ng mga nagbabagang balita. Sasakyang nagbaga sa San Fernando, hindi nagbayad at tumakas. Taas baba sa presyo ng mga produktong petrolyo, namumuro sa susunod na linggo. Soon to be mommies, binipisyaryo ng libreng prenatal services mula sa DOH at Provincial Health Office ng Kamsur. Fans, hindi na makapaghintay sa performance ng featured artist sa Kaugma Festival. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinaghahanap pa ngayon ng mga otoridad ang driver ng sasakyang tumakas matapos magpakarga ng gasolina sa isang gasolinahan sa San Fernando, Camarines Sur. Gas and dash ng driver sa pool sa CCTV. Si John Amador sa detalye. Kuha ang CCTV footage nito sa isang gasolinahan sa Barangay del Pilar, San Fernando, Camarines Sur nitong Lunes, May 4. Makikita ang staff ng gasolinahan na nagkakarga ng langis sa AUV. Maya-maya pa, pagkasara ng fuel cover ng sasakyan, bigla itong umandar at tumakas. Sinubukan pa sana itong habulin ng staff ng gasolinahan ngunit wala na itong nagawa. Ayon sa impormasyon, parehong sasakyan rin ang nambiktima sa isang gas station sa Ayugan, Ocampo nitong April 27. Base na rin sa backtracking ng PNP. Makaburo mo doon nga ning pangyayari, sinulit sarong modus na naman ang nangyari na imbulto ang sarong behikulo asin ang biktima iyo ang gasoline station na ini po nga ng GCT na yaon digdi sa area kan Barangay del Pilar. So ini po nangyari kan Lunes na base duman sa pag-review ni sa CCTV o kung mas o menos alas 6. Ini nangyari alas 6 in aga ang amay. And siguro mga sa loob ng 4 minutos lang after makapag-load full tank patida, full tank base duman sa gasoline boy. Inabot labing 3,000 pesos. 3,000 plus ikinarga si amount na makamurumundo na sa iling ko pwede sir na i-kaltas o ano yan, i-charge duman sa gasoline boy na naghihinguhan pa na maghanap buhay alagad na 1, 2, 3 pa kaining daing sasakyan. Matapos mag-backtracking ang PNP, nakipag-coordinate rin ang may-ari ng gas station sa mga otoridad at napag-alamang peke umano ang plaka na gamit nito. Ang base sa verification, kaniyong may sadiri kan GCT, fake plate ang ginamit. Iniyo pong nahiling sa CCTV na plate number NXO 967. So pag-verify sa LTO, maayo manag-appear yan duman sa nasabing behikulo na garo Isuzu na pwedeng crosswind o Highlander, basta Isuzu ang ano niya, ang auto Isuzu. So yan, nangyari kan Lunes. So immediately nag-action nun po kami, pinag-ibanan mi ang personal kang GCT para ma-review, maka-review tulos kan pangyayari duman sa opisina po kang MDRRMO. Base duman sa pinahilig sa buya ng PNP, ikuana din kaparehong modus, kaparehong sasakyan, somewhere in Ocampo ata sa Ocampo nangyari. Pinahilig sa muya, nagigdi pa sa mga PNP dahil pagpahilig sa mo ang parehong sasakyan, parehong gayo so kulor, pati si itong itsura ng sasakyan, may tapaludo, may reserbang gulong. Sa ngayon, pakiusap ng mga otoridad na ipagbigay alam sa makakakilala sa sasakyan habang nagpapatuloy pa ang investigasyon ng PNP. Pakiusap din nila na mag-ingat at maging vigilante ang mga gas attendant para maiwasang mabiktima ng parehong modus. John Amador, CSN.
May dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Base sa 4 na araw na trading, posibleng tumaas ng higit sa piso ang kada litro ng gasolina base na rin sa industry sources. 9 pesos hanggang 12 pesos per liter naman ang posibleng maging tapyas sa diesel at kerosene. Ngayong linggo, nang magpatupad rin ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala, idineklara ng Armed Forces of the Philippines sa AFP bilang insurgency-free ang bayan ng Milaor, Camarines Sur. Dahil sa naturang deklarasyon, inaasahan ang mas masiglang economic activity sa bayan. Si Jem Garcia sa detalye. Opisyal nang idineklara ng Armed Forces of the Philippines o AF ang bayan ng Milaor bilang insurgency-free municipality matapos makamit ang stable internal peace and security status nitong Huwebes, May 7. Personal itong dinaluhan ng ilang kawani ng gobyerno tulad ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Department of Interior and Local Government Bicol at LGU Milaor na ilan sa bumubuo ng mga nagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng publiko sa isang komunidad. Ayon kay Colonel Arnel B. Bautista, Acting Brigade Commander ng 902nd Infantry Brigade, ang deklarasyon ng SIPS status sa isang lugar tulad ng Milaor ay hindi lamang pagkilala kundi pagpapakita ng matagal at nagkakaisang bisyon ng komunidad tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Karamihan na rin umanong LGU na sakop ng kanilang brigada ang nakapagsumite na ng requirements at hinihintay na lamang ang evaluation sa ibang bayan upang maging insurgency-free na rin ang iba pang lugar sa Camarines Sur. There are 4 parameters na nakalatag para ang isang munisipyo or eventually ang isang probinsya ay ma-declare na SIPC status. Kanina ipinakita yung mga parameters na yan, yung dapat wala ng guerrilla front, active guerrilla front sa isang lugar, wala ng affected barangays, yung ITDS natin component ay talagang functional siya. Those are the things na tinitignan para ang isang lugar ay ma-declare natin na SIPC status. Yung iba ina-evaluate pa kasi sabi ko nga meron tayong mga parameters. So ongoing yung evaluation. Kung itong mga bayan na ito ay ma-meet na nila yung existing parameters for the declaration ng SIPS, i-schedule din natin sila tulad ng nangyari dito sa Milaor. Kabilang sa programang pagpirma at pagtanggap ng pagkilala ng bayan bilang isa sa mga bayan na mayroong maayos at ligtas na komunidad sa probinsya ng Camarines Sur. Ayon naman kay Mayor Bing Iusta de Dios, malaking tulong umano ang deklarasyon na ito sa progreso ng bayan kung saan mas dadami pa ang turismo at tataas ang socio-economic ng bayan ng Milaor na magbibigay daan sa maayos at ligtas na lugar. We believe that our municipality is a peaceful municipality. Kahit walang deklarasyon, alam natin na tahimik ang ating bayan. At kapag tahimik ang isang bayan, sinisiguro natin na patuloy ang pagprogreso nito. Kapag tahimik ang bayan, nagbubukas tayo ng mas malawak na oportunidad para sa turismo at para sa ekonomiya. Kapag tahimik ang bayan, maraming tao ang gustong mag-invest, magbukas ng mga bagong establishmento, ng mga bagong businesses. Kapag tahimik ang bayan, maraming bata ang hindi takot lumabas ng kanilang bahay. Kapag tahimik ang bayan, maraming kabataan ang mas nahihimok na sumabay sa lahat ng aktibidad ng ating lokal na gobyerno. Kapag tahimik ang bayan, mas bukas tayo sa mas developed na bayan. Ano po? So, ang challenge sa atin, ng ating mga kasamahan dito sa unahan, kung paano mapapanatili natin yung masusustain yung katahimikan na sinasabi. Ano po? So, isang malaking challenge para sa atin bilang mga lingkod bayan, sa ating mga line agencies, kung paano natin mapapanatiling tahimik at safe ang ating bayan. Ngayon, patuloy ang pagkikipagtulungan ng lokal na gobyerno sa lahat ng mga line agencies para pakinggan ang hinaing, magkaroon ng boses ang bawat isa at bantayan ang seguridad ng ating kapwa. Tiniyak naman ng AFP na makakamit at madaragdagan pa ang mga insurgency-free areas sa Camarines Sur at iba pang lugar sa Bicol Region na isa sa bisyon ni Regional Peace and Order Council Chairman at Governor El Rey Villafuerte na masugpo ang insurhensya tungo sa kaunlaran at kapayapaan. Jem Garcia, CSN.
Easterlies pa rin ang dahilan ng pulo-pulong pag-uulan sa Southern Luzon kasama na ang Bicol region. Ayon sa Pag-asa, maaring maranasan ang localized thunderstorm sa hapon o sa gabi. Ang bagyo naman sa labas ng bansa na minomonitor ng ahensya ay huling namataan sa 1,460 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Inaasang papasok ito sa bansa at papangalan ng Kaloy sa Sabado ng gabi o madaling araw ng Linggo. Ayon sa Pag-asa, hihina ang naturang bagyo oras na pumasok ng PAR, ngunit magdadala pa rin ng mga pag-uulan sa ilang bahagi ng bansa. Hindi lang droga ang nasamsam ng mga otoridad sa bahay ng isang drug personality sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur. Nakuha na rin ito ng baril at bala sa bisa ng search warrant mula sa korte. Sa Minalaba, Camarines Sur, tiklo rin ang isang security guard sa pagbebenta ng illegal na droga. Si John Amador sa detalye. Arestado ang 44 anyos na lalaki sa isinilbing search warrant ng Tigaon Municipal Police Station, katuwang ang Provincial Drug Enforcement Unit at iba pang unit ng PNP sa suspect na kinilalang si Pintado sa barangay Cabalinadan, Tigaon, Camarines Sur. Pasado alas 10 ng umaga nitong May 7, naasamsam sa suspect ang 6 na piraso ng plastic sachet ng hinihinalang shabu na may halagang 20,400 pesos. Maliban sa droga, naasamsam rin sa posisyon ng suspect ang kalibre 38 baril at 4 na bala. Kakaharapin ng suspect ang kasong paglabag sa RA 9165 at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Samantala, sa Minalaba, Camarines Sur, arestado din sa bypass operation ang isang security guard dahil sa pagbebenta ng illegal na droga. Mas pinaigting pa ng Minalabak Police ang kampanya kontra droga, nakasama sa mandato ng Chief PNP na magkaroon ng intensified police operations against illegal drugs. Sinampahan na rin ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs sa kang suspect. Siyempre, kahit meron tayong mga special operations like ganito yung paghanap sa bata, hindi pa rin natin na sinasantabi yung ating anti-criminality campaign. Yung suspect po natin ay kasalukuyang naka-under custody sa PNP Minalabak at yung ating investigador at ibang involved doon sa bypass operation ay piniprepare na yung pertinent documents for filing inquest case for violation of 9165. Jan Amador, CSN. Higit sa 60 buntis sa Camarines Sur ang nabigyan ng health kits at naka-avail ng prenatal services. Layon niyan na mapalakas pa ang kampanya sa masiligtas na pagbubuntis. Si Sam Alano sa detalye. Excited, ngunit may halong kaba ang nararamdaman ng first-time mom na si Esperanza ng Sagrada Pili, Camarines Sur. Prioridad umano niya ang kaligtasan at kalusugan ng kanyang anak, kaya naghahanda na siya para sa pagdating ng kanyang supling. Kaya naman, malaking tulong umano para sa kanya ang isinagawang Safe Motherhood Week celebration sa Fuerte Sports Complex sa Capitol Pili, Camarines Sur na pinangunahan ng Department of Health katuwang ang provincial government ng Camarines Sur. Hindi lamang payo mula sa health expert para kay Esperanza at iba pang first-time mom, maging kung paano din ang tamang pangangalaga sa kanyang sarili. Sa kalusugan po, para malaman kung healthy ba siya or may walang sakit, para pag linabas, okay siya mo. Para sa mo, sa pagbati mi magaan, kasi dahil mi naman babakalon, libre na. Tapos sabi mi man, mahirap kaya mo niya ng buhay, may kwarta. Kaya mas priority po yung libre na lang. Para sa baby mo, maging healthy din siya. Magayon man po kaya siya, first time ko man lang po kayang makabali sa araw ganita. Si mga iba ko pong dahil man po ako nakakabali, kaya garo mga ugmahon po na nakabali man lang sa araw ganita. Sayang po kaya siya, may libreng laboratories na po, tsaka may ultrasound, tapos may yung may kit na po daw yung for babies and mom po. Kaya sabi ko, sayang man, kaya tigrab ko na po. Layo ng aktibidad na itaguyod ang kaligtasan at kalusugan ng mga nanay at ang kanilang baby kung saan binibigyan diin ang pagkakaroon ng regular na prenatal check-up, wastong nutrisyon, family planning at tamang kaalaman para sa ligtas na pagbubuntis. Ayon sa DOH Bicol, mahalaga ang maagap at regular na pagpapakonsulta para maiwasan ang komplikasyon at masiguro ang maayos na kalagayan ng mag-ina. Layunin po natin dito sa celebration po ito na kumbaga mapaigting po natin, no? Yung awareness, no, na dapat alam po ng ating mga nanay kung ano po yung mga
services na dapat nare-receive nila. Kasi yung pinaka-goal po natin, number one, gusto po natin magkaroon po sila ng ligtas na pagbubuntis, ligtas na delivery, no? And of course, meron po silang access sa quality healthcare services po natin. May education drive para sa mga buntis at mga libreng health kits para sa kanila. Nagpasalamat naman ang mga soon-to-be mommy sa libreng serbisyong pangkalusugan na inalok ng pamahalaan ng panlalawigan ng Camarines Sur, lalo na ngayong mas pinagtutuunan ng pansin ang maternal health care. Dako lang pasasalamat din po kay Gov na igwa pong libreng check-up, mga kagamitan para sa panganganak po. And thank you so much din po. Sobrang thankful po kami, lalo na po yung mga nakaibahan ko po, nag-istoryahan po kami sa sasakyan na mari po taigwa na pong arad kaning free na ano yan, itong may free laboratory, ultrasound, dahil na po masasakitan para ano-ano pagpunta ng naga, po kaya. Nick De La Cruz, CSN. May bagong healthcare on-the-go asset ang provincial government ng Camarines Sur. Yan ang Express Lab on Wheels. Bagong health facility ng probinsya aarangkada na. Si Jem Garcia sa detalye. Mas pinalakas pa ang programa ng state-of-the-art healthcare on-the-go asset ng probinsya ng Camarines Sur dahil sa bagong mobile clinic na Express Lab on Wheels. Ang mobile clinic na ito ay equipped ng iba't ibang medical and diagnostic services tulad ng full body x-ray at ECG. Kabilang rin dito ang laboratory para sa complete blood count o CBC, urinalysis, clinical microscopy at blood chemistry. Sa naturang pasilidad na kayong umikot sa malalayong lugar sa probinsya, maaaring masuri ang mga sakit kagaya na lamang ng tuberculosis o TB, pneumonia, anemia, diabetes at marami pang uri ng sakit. Our Express Lab po is mayroon po siyang yung x-ray natin, mayroon din po siyang for laboratory, and aside from that, mayroon din po tayo yung basic point of care such as yung for ECG, pag-check ng cholesterol, oxygen, ganun po. Dagdag ito sa iba pang healthcare on-the-go asset ng probinsya tulad ng Women's Wellness on Wheels, Eye Clinic at Dental Clinic on Wheels, Hospital on Wheels, Healthcare Motor at marami pang iba. Samantala, maliban sa Express Lab on Wheels na ito, ay mayroon pa umanong ilang mobile clinics ang parating na makakatulong pa sa pagpapanatili ng sitwasyong medikal at maayos na kalusugan ng mga Camarinense. Jem Garcia, CSN. Excited at hindi na makapaghintay ang fans sa Camarines Sur sa nalalapit na performance ng naka-line up na artist sa Kaugma Festival ngayong taon. Kung sino ang kani-kanilang bias, alamin sa ulat ni Regine Bue. Halos 3 linggo na lang ay Kaugma Festival na ang tinaguriang hottest festival in the world. Mas lalo nang umiinit ang excitement ng mga Camarinense matapos ilabas ang line-up ng mga artistang magtatanghal sa week-long celebration ng Kaugma Festival. Mula sa mga sikat na banda, rappers hanggang sa P-pop stars, kanya-kanyang abang na ang mga residente kung sino ang kanilang makikita ng live sa entablado. Kabilang sa mga inaabangang magpe-perform ang Ben and Ben, Lola Amor, Four of Spades, Hail Mary at ang Nation's girl group na Bini. Ang iba namang mga fan hindi na maitago ang kanilang excitement dahil unang best nilang mapapanood ng personal ang kanilang mga idolo sa Kaugma Festival. Si Ben and Ben po, masaya po. Tapos excited po. Yung song niya po kasi nakakaano po siya. Maduman. Para bang nakaka-relate po. Na-excite man po ta. Ayan. Bihira lang sa... Minsan lang sa runtaw. Yung makadala ng mga sikat na artista. Sir, sinong inaabangan nito? Mary. Samantala, ayon sa pinalabas na schedule ng Provincial Government of Camarines Sur at ng mga organizer ng Kaugma Festival, sunod-sunod ang mga malalaking pangalan na aakyat sa entablado mula May 26 hanggang May 30. Sa opening night sa May 26 mangunguna ang Lola Amor at Ben and Ben. Sa May 27 naman nakatakdang mag-perform sina Jessie Kang, El Mano, Earl Agustin at Sponge Cola. Habang sa May 28 inaasahang papasiklabi ng Dilaw at Four of Spades ang gabi ng mga music lover. Sa May 29 naman aakyat sa stage sina Glock 9, Paulin Bolen, Uncle Dags at Hail Mary. At sa May 30, makakasama ang New ID, 6-part Invention at ang inaabangang girl group na Bini.
Dahil dito inaasahang muling dadagsa ang mga bisita sa Camarines Sur habang papalapit ang isa sa pinaka-inaabangang festival, not only in the province kundi maging sa loob at labas ng rehiyon. Ikaw, sino ang pinaka-inaabangan mong mapanood sa Kaugma Festival? At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.